Si ka-TH ay isang matagal ng taga-subaybay dito sa aking YouTube channel na ito. At ayon sa kanya ay nagawa niyang matutunan kung paano kumilatis ng man-made o nature-made na marka. Ngunit hindi pa rin siya nakakasiguro dahil sa kulang pa siya talaga ng mga aktwal na karanasan. Dahil sa gusto talagang mahasa ni ka-TH ang kanyang kakayahang kumilatis ng mga lehitimong marka, siya ay naglilibot sa mga liblib na lugar para maghanap ng mga marka. At syempre, nagagawa lamang niya ang mga bagay na ito sa tuwing meron siyang sapat na oras. Sa pagdaan ng ilang mga buwan ay meron nadatnan si ka-TH na isang malaking bato. At ang naturang malaking bato na ito ay walang dudang lumang-luma na, ngunit nananatili pa rin itong matigas. Maiging sinuri ni ka-TH ang bawat bahagi ng naturang bato na ito kung may nakaukit na lehitimong marka. At sa kanyang pagsusuri ay meron nga siyang nakita na isang nakaukit na simbolo. Base sa kanyang pananaw, ang paraan sa pagkakaukit nito ay man-made o gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita, malakas ang kanyang paniniwala na ito ay isang lehitimong marka kung saan ang mga sundalong Hapon ang siyang may gawa. Dahil dito ay interesado siyang i-operate ito. Pero bago niya ito i-operate ay kinuhanan muna niya ito ng larawan para ipasuri ito kung siya nga ba ay hindi nagkakamali sa kanyang sariling pananaw dito. Ating nakikita dito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang nakaukit na markang kanyang natagpuan. At base sa larawang ito ay masasabi ko na ang batong kinalalagyan nito ay isang lumang uri ng bato. Pagdating naman sa nakaukit dito na marka ay sang-ayon ako na ito nga ay isang lehitimong marka. Meron pang isang kuha si ka-TH dito kung saan ay ang larawan ng malaking bato kung saan nakaukit ang naturang marka. Nakikita natin dito na ang lugar na kinalalagyan nito ay sa isang sapa. Alam naman nating lahat na ang isa sa mga paboritong lugar ng mga sundalong Hapon ay ang mga sapa bilang taguan ng kanilang mga dalang kayamanan. Ang nakaukit na marka. Maaaring ang ilan sa inyo dito ay pamilyar na sa nakaukit na markang ito dahil meron na akong ilang mga nagawang videos ukol dito. Una ay mapapansin natin dito sa ating bandang kaliwa ang nakaukit na isang simbolo kung saan ay kahawig ng letrang C. Meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan, ngunit mas magkakaroon tayo ng malinaw na pagbasa sa kahulugan nito dahil sa katabi nito na ikalawang simbolo. Ang ikalawang simbolo na mapapansin natin dito ay isang bilog na butas. Kaya sa kabuuan ay meron tayong isang simbolo na kahawig ng letrang C na may katabing tuldok o butas sa kanyang kanang bahagi. Maaring inyong mapansin na parang may iba pang mga nakaukit na marka sa ibabaw ng naturang bato na ito, tulad na lamang ng mga nakaukit dito sa itaas na bahagi. Ngunit ang masasabi ko sa mga ito ay nagkataon lamang ang mga ito at hindi kasama ng ating mga lehitimong marka. At ang dahilan ay ang pagkakaiba sa paraan ng kanilang pagkakaukit. Mapapansin natin na ang paraan sa pagkakaukit ng ating mga lehitimong marka dito ay malalim ang kanilang pagkakagawa. Samantala, ang mga nakaukit naman dito sa itaas ay sadyang mababaw lamang ang mga ito. Ang isang buong nakaukit na marka ay kailangan talaga na pare-pareho ang paraan sa pagkakaukit ng mga ito. Ang kahulugan ng nakaukit na marka. Ang aking pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang ito ay Rock Enclosed Treasure Deposit. Ibig sabihin, ang nakatagong mahalagang bagay ay nakapaloob sa isang malaking bato. At sa kadalasan,
tumutukoy ito mismo sa malaking bato na kinalalagyan nito. Pagdating sa markang Rock Enclosed Treasure Deposit, ang butas ay nakasentro dito sa gitna ng parang letrang C na simbolo. Pero dito ay hindi gaanong nasa sentro, ibig sabihin ay nasa medyo ilalim na bahagi ng malaking bato ang deposito. Ang simbolong parang letrang C dito ang siyang sumasagisag sa malaking bato. Ang kurbada nitong bahagi ang siyang kumakatawan sa ibabaw ng malaking bato at ang kabaliktarang bahagi nito ay ang kanyang ilalim. Pagdating naman dito sa butas, ito naman ang siyang sumasagisag sa deposito. Kaya sa kabuuan, ang deposito ay nakapaloob sa katawan ng naturang malaking bato at ito ay nasa ibabang bahagi nito. Ang malaking bato. Muli, ang naturang malaking bato na ito ay ang kinalalagyan ng nakaukit na marka. Kung atin itong pagmamasdan ng mabuti ay ating mapapansin na sadyang may kakaiba talaga sa itsura nito. Mapapansin natin na ang ibabaw na bahagi nito ay parang nakapatong lamang at nagsisilbing takip, sapagkat malinaw nating nakikita dito na may hati ito dito at hindi talaga buo ang naturang bato na ito. Kaya masasabi ko na nagsisilbing takip ang ibabaw nito, kung saan ang kailangan nating gawin dito ay ang tanggalin ito. At kung nagawa nating tanggalin ito, ay dito natin posibleng unang masisilayan ang deposito. Ang masasabi ko kay ka-TH. Base sa nakaukit na marka at itsura ng malaking bato na kinalalagyan nito, masasabi ko na ang deposito ay nakatago o nakapaloob sa katawan nito. Kaya ang masasabi ko dito para kay ka-TH ay tanggalin mo ang ibabaw ng naturang malaking bato na ito, kung saan ay parang nagsisilbing takip. Ngunit kung nag-iisa ka lamang ay hindi mo ito magagawa, kaya kailangan mo ng mga kasama para magawa ito. Kung nagawa ninyong tanggalin ito, mataas ang posibilidad na ang deposito ay nakasilid sa isang container o lalagyan. Ang masaklap ay kung nakasemento ang mga ito. Maliban dito ay masasabi ko na maaaring ang nilalaman nito ay isang small o medium treasure deposit. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.